Oo Lourdes, ako nga ito. Salamat sa mga katribo mo at natagpuan nila ako sa gubat. Pero teka, anong ginagawa mo dito? Tugo ni Mauricio. Patuloy pa rin nakatitig si Aurelio sa matandang lalaki. Hindi pa din makapaniwalang buhay pa ang kanyang ama. Ginawalang namin ang nararapat. Nga pala kaninong pangkat ka sumama nung sinalakay ang baryo? Tanong ni Aling Lourdes. Gusto niyang masigurado na si Mauricio nga ang taong karap. At kung hindi ito nagpapanggap, madali niyang masasagot ang mga katanungan ni Aling Lourdes. Sa pangkat ni Aneta, pero nagkahiwalay din kami dahil nakasunod sa amin ng mga kalaban. Mahina pa ako ng mga oras na yun eh kaya ay sinakripisyo ni Anita ang buhay niya upang makatakas ako at mahanap kayo ni Fatima. Tugo ni Mauricio. Dito na nakumbinse si Aling Lourdes na ito nga ang taong tinulungan nila maraming taon na ang nakakaraan. Munit nagulat ang matandang magindara nang sabihin ni Mauricio kung sino ang pasimuno ng pagsalakay. May ideya ka ba kung sino ang pasimuno ng pananalakay sa baryo? Tanong ni Aling Lourdes. Si Severino at ang ilan pang mga traidor sa tribo niya. Sa natatandaan ko, nanliligaw ang lalaking yon kay Fatima, hindi ba? At dahil sa hindi nito matanggap ang kabiguan, pinili niyang salakay ng tribo at patayin ang buong angkan. Huwi ka ni Mauricio. Alam na ni Aling Lourdes na mangyayari ang ganitong kaganapan. Hindi niya masise si Fatima na tanggihan ang pag-ibig ni Severino. Alam kong gagawin ito ni Severino. Minabuti na naming harapin ang kapamakan kesa naman makipag-isang dibdib ang anak ko sa isang mangkukulam. Napalingon si Aurelio kay Aling Lourdes nang marinig ang sinabi ng matanda. Kung ganoon hanggang ngayon, nagangat pa din ang pagigante ang Severino na yon. Tanong ni Aurelio. Oo, Aurelia. At hindi siya titigil hanggat hindi niya napapatay si Fatima. Ito ang isa sa mga daylan kung bakit kami napadpad sa inyong bayan noon. Tugo ni Aling Lourdes. At dagdag pa nito. Si Mauricio ang nagturo sa kanila ng direksyon papunta sa bayan. Maging ang pagkakakilanlan ng kaibigan nitong si Arnel, na nooy aktibong kapitan ng baryo. Alam kong umuwi ka sa bayan natin, Kapitan Arnel. Kaya hindi ako nagdalawang isip na ibigay kay na ang pagkakakilanlan mo. Uwi ka ni Mauricio. Sa kasamaang palad, nahirapan kaming hanapin si Kapitan Arnel. Pero maswerte naman naming nakilala ang anak mong si Aurelio. Hindi ko pa nga ito malalaman kung hindi ka dumating ngayon. Pinagtagpi-tagpi ni Aurelio ang nangyari. Napagtantong lahat ng kaganapan ay may kaugnayan sa propesiya ng buhay ni Solomon. Patuloy ang pag-uusap ng mga matatanda. Samantalang si Solomon naman ay piniling magpahinga sa kanyang kwarto at sa kalagitnaan ng pagtulog nito. Muli na naman siyang nanaginip. Kagaya ng nauna, muli niyang nakita ang nilalang na nagpakilalang Abel. Sa pagkakataong iyon, sinubukan ni Solomon na tatagan ang kalooban. Alamin ang lahat ng impormasyon mula sa nilalang sa kanyang panaginip. Maligayang pagbabalik sa aking mundo, Mukhang hindi mo mapigilan ang sarili mo ha. Wika ni Abel. Hindi ko ginusto na magpunta dito. Pero sa tuwing makakatulog ako, dinadala ako ng panaginip sa lugar mo. At alam kong may daylan kung bakit. At yun ang gusto kong malaman mula sa'yo. Tugon ni Solomon. <laughs> hindi mo ba nakikita, Solomon? Iisa tayo. Konektado tayo sa pamamagitan ng panaginip mo. Ikaw lang ang tanging pumipigil sa akin na tuluyang makalabas. Bakit hindi mo subukan palayain ako? Nang makita mo ang kaya nating gawin. Muling wika ni Abel. Ngunit hindi nagpadala sa pang-uudyok nito ang binata. Alam ni Solomon na kung sakaling pakawalan niya ang nilalang, maaring magkaroon ng malaking kaguluhan. Pasensya na pero hindi kita maaaring pakawalan. Kung gusto mong manatili sa panaginip ko, walang problema sa akin. Mas gugustuhin ko pang tisi ng mapunta sa bagungot sa lugar na ito sa tuwing makakatulog ako kaysa hayaan kang magasik ng lagim sa mundo. Tugon ni Solomon. Matapos ay pinilit nitong umalis sa lugar. Nang imulat ni Solomon ang mga mata, nakita nitong papalubog na ang araw. Dali-dali siyang lumabas ng kwarto upang maghanap ng makakain. Nadat na nitong mag-isang nakaupo si Mauricio sa sala. O, oh, gising ka na pala, Solomon. Halika dito, apo. Maupo ka sa tabi ko. Marami tayong pag-uusapan. Wika ni Mauricio Magandang hapon po. Nasaan po pala si nanay at tatay? Tanong ni Solomon. Umalis sila kasama ang Lola Rordes mo May pupuntahan sila sa bayan. Eh, inihabilin ka nila sa akin kaya habang wala sila, ako muna ang makakasama mo. Nga pala, nagsabi si tatay mo na aabutin sila ng dalawang araw sa bahay ni Kapitan Arnel alam ng binata ang tungkol dito, kaya hindi na siya nagtanong pa. Naupo si Solomon sa tabi ni Mauricio. Nagsimula namang magtanong ang matanda. Alam mo po, hindi ko nakasama ng matagal ang iyong ama. Eh dahil bata pa siya nung iniwan ko sa pangalaga ng lolo Arnel mo. Magkwento ka nga ng tungkol sa anak ko. Pakiusap ng matanda hindi naman nagdalawang isip na magkwento si Solomon. Napangiti na lang ang matanda sa mga narinig. Unti-unti ay nagkakapalagayan ng loob ang binata at si Mauricio. Alam mo lo, hindi talaga akalain ni tatay na buhay ka pa. Kasi yun din yung sinabi sa akin ni eh, Lolo Arnel eh. Ano nga ba nangyari? Tanong ni Solomon dito na nagsimulang magkwento ang matanda tungkol sa mga nangyari sa kanya nung mga panahong hindi siya makauwi sa kanyang pamilya. Ayon kay Mauricio, kasagsagan ng pakikipagbakbakan nila sa mga rebelde ng sandaling iyon. Hindi inaasahang tamaan siya ng bala sa dibdib. Alam na ni Mauricio na ito na ang katapusan ng buhay para sa kanya. Kaya naman nagabilin ito kay Kapitan Arnel na alaga ang mabuti ang nooy limang taong gulang na si Orhelio. Babalik tayo ng ilang taon sa nakaraan ni Mauricio. Hindi na ako magtatagal pa, paring Arnel. Kung sakaling makaligtas ka, pakiusap. Alagaan mo si Aurelio. Kunin mo siya at iturin mong sariling anak. Wika ni Mauricio. Hindi pare, kailangan mong makaligtas. Ikaw mismo magpapalaki sa anak mo. Kaya lumaban ka. Bala lang yan. Sundalo ka. Tugon ni Kapitan Arnel. Hindi ko nakaya pare. <laughs> kaya pakiusap. Sundin mo nalang ang habilin ko. Ikaw nagbala kay Aurelio. Muling wika ni Mauricio. Matapos magsalita ay tuluyan na itong nawalan ng malay dahil nasa kalagitnaan sila ng labanan. Pinili ni Kapitan Arnel na tambakan ng mga tuyong dahon ang katawan ng kaibigan upang maitago ito sa mga kalaban. Munit sa asamaang palad, hindi na nagawa pang balikan ni Kapitan Arnel ang bangkay ni Mauricio dahil na din sa banta ng mga kalaban munit nang makahanap ito ng pagkakataon sa pa lamang niya binalika ng bangkay Sa kasamaang palad ay wala na ito sa lugar Sa isip ng binata Maaaring nakuha na ito ng mga kalaban O hindi kaya naman kinain ng mabangis na hayop Lingid sa kalaman ni Kapitan Arnel na may taong nakakita kay Mauricio Dinala sa kanilang pamayanan hindi kalayuan sa lugar na pinangyarihan ng labanan. Ang mga susunod na kaganapan ay hango sa salaysay ni Mauricio. Nagising si Mauricio sa loob ng isang kubo. Kinapa niya ang dibdib. Naramdaman ang mga nakabalot sa kanya. Akmang babango na sana ito nang maramdaman niyang nakatali ang mga kamay. Maya-maya ay may pumasok na babae. Nagpakilala ito bilang Lourdes na nooy dalaga pa. Huwag ka munang bumangon. Baka bumukay ang sugat mo eh. Magpahinga ka na muna. Pasensya ka na kung nakatali ang mga kamay mo ah. Hindi ka namin kilala. Naninigurado lang kami na hindi mapapahamak ang mga nandito sa kuta. Uwi ka ni Lourdes. Ngunit hindi alintana ni Mauricio ang mga tali sa kamay at paa ang gumugulo sa isipan niya. Kung paano siyang napunta sa lugar na ito at kung paano siya nabuhay. Salamat sa tulong niyo. Pero paano ko napunta sa lugar na to? At bakit buhay pa ako? Tanong ni Mauricio. Malala ang tama mo sa dibdib eh. Pero maswerte ka dahil hindi tumagos ang bala sa puso mo. Nawalan ka ng malay at dahil sa lakas ng tama ng bala, bagyang humina ang paghinga mo. Ito ang dahilan kung bakit tinakala ng mga kasamaan mong patay ka na. Napangiti si Mauricio. Nagpapasalamat ito na hindi siya natuluyan. Sa paglipas ng panahon, naging kapalagayan niya ng loob ang mga naninirahan sa pamayanan. Hanggang sa malaman ito ang sekreto ng pamayanan hindi naman natakot si Mauricio dahil nakita din ito ang kabutihan ng mga magindara. Itinuro ng mga ito ang kanilang pamamaraan maging ang pakikipaglaban. Maraming natutunan si Mauricio sa lugar. Nasaksiyan nito kung paanong namuhay ng payapa ang mga magindara. Hindi nagtagal ay naging bahagi na siya ng pangkat hanggang sa magdalaga ang anak ni Aling Lourdes. Nagkaroon ng manliligaw. Hindi akalain ng mga magindara na ito ang magiging daylan sa pagkasira ng tinatamasa nilang kapayapaan. Tinanggihan ni Fatima ang pag-ibig ni Severino dahil sa nalaman itong mangkukulam ang manliligaw at dahil sa natamong kabiguan, pinili ng binata na lipunin ang magindara balik tayo sa kasalukuyan. Naikwento nga po sa akin ni Aling Lourdes ang tungkol sa bagay na yan. Ngunit hindi ko po akalain kayo pala ang taong tinutukoy niya. Masaya po ako at nalaman kong lolo ko pala ang tinulungan ng nanay at lola ko. Wika ni Solomon. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, Inaya nitong magpunta sa bayan ang matanda upang mamili ng mga kakailanganin. Maraming alaala ang bumalik kay Mauricio. Maging ang dati nilang tahanan ay nakita din nito. Bagaman sira-sira at makapal na ang damo sa paligid, bunit sariwa pa din ang alaalang dala nito para sa kanya. Alam mo bang, dito ay sinilang ang tatay mo, apo. Mahalaga sa amin ang lugar na ito. Masaya akong wala pang nakatera dito. Uwi ka ni Mauricio. Nag-ikot sila sa paligid. Nakita nito ang dating duyan na ginawa para sa anak. Napapaluwa si Mauricio habang tinitignan ang lahat ng ito. Bumabalik sa kanya ang alaala ng iniwang pamilya. Wag po kayo malungkot, lolo. Alam niyo po ba na palaging sinasabi ni tatay na gustong gusto niya kayong makita? Wala pong galit si tatay sa inyo lo dahil lang alam niya na matay kayong bayani. Matapos mag-ikot ng dalawa, kagad na silang umuwi ng tahanan. Munit sa kalagitnaan ng daan, isang pangkat ng mga armadong kalalakihan ang nakasalubong ng dalawa. Uy! <laughs> hey tignan mo nga naman, hindi na pala natin kailangan pumunta sa bayan eh. Eto oh, may naglatid na sa atin. O kayong dalawa, ibigay niyo yung mga bitbit niyo. Wika ng isa sa mga armado. Pasensya na po pero, pangangailangan ito ng matandang kasama ko. Tugo ni Salomon eh at dahil sa pagmamatigas nito, inambahan siyang baril ng isa pang armado. Aba, matapang ka! Baka gusto mong kuhain ng bala ko! Napalingon sa kanya si Solomon at nagsalita. Ang barel ay ginagamit upang ipagtanggol ang sarili at magpatupad ng kapayapaan. Hindi yan ginagamit upang gumawa ng gulo. Uwi ka ni Solomon, sabay hawak sa dulo ng barel at itinutok sa kanyang noo. Aba, matigas ka ha? Sige nga, tignan natin ang tapang mo. Uwi ka ng rebelde. Kinalabit nito ang gatilyo, munit laking gulat ng mga kalalakian dahil hindi ito pumuputok. Ano ba naman yan? Nagdala ka ng barel? Wala naman palang bala. Huwi ka na Solomon. Muling ikinasan ng rebelde ang baril at paulit-ulit itong kinalabit. Ngunit sadyang hindi talaga ito gumagana kay Solomon. Hinila ng binata ang baril. Itinapon sa malayo. Sabay unday ng suntok sa sikmura ng lalaking may hawak nito. Namilipit sa sakit ang rebelde kagad na kinuyog ng mga kasamahan si Solomon. Isa-isang pinabagsak ng binata ang mga kalaban. Labis namang napapamangha si Mauricio sa ipinakita ng apo. Mga loko kayo Ang lalaki ng katawan nyo bakit hindi kayo marunong maghanap buhay? Bagay lang yan sa inyo. At sana magsilbitong aral sa inyo sa susunod na magkaharap tayo. Hindi lang yan ang mangyayari sa inyo. Uwi ka ni Solomon. Umuwi na sila ng tahanan. Pagdating sa bahay ay kaagad binati ng matanda si Solomon. Manang-mana ka sa akin na po ha. Pero pasensya ka na ha. Matanda ng lolo mo. Hindi ko na kayang makipagbakbakan sa mga ganong kalaban. Uwi ka ni Mauricio. Ayos lang po yun lo. Bagay lang po sa kanila yung ganon kasi hindi sila marunong maganap ng sariling makakain. Tugo ni Solomon Naikwento din ito sa matanda ang pinagdaan ng pagsasanay at lahat ng itinuro ng ama. Labis namang humanga si Mauricio sa disiplina ng binata. Maging ang kakayahan nitong manggamot ay nasaksiyan din ng kanyang lolo. Pambehera, hindi ko akalaing may apo kong manggagamot ha. Ah. Ay siguro, namana mo din ang katangian ng iyong ina. Gamitan mo ito upang gumawa ng kabutihan na po. Wala akong may pamamana sa iyo eh, kung hindi ang payo. Wala na din akong maituturo pa, dahil alam kong puno na ng mabubuting aral ang iyong isipan. Wika ni Mauricio. Naging malapit ang maglolo sa isa't isa Bagay na hindi inaasahan ni Aurelio. Nagulat na lang ito nang makitang masayang nagtatawanan ang ama at anak sa kanilang bakuran nang dumating siya. Aba mukhang masaya kayong dalawa. Kumusta na naman dito tay? Hindi ka ba binigyan ng sakit ng ulo ni Salomon? Tanong ni Aurelio. O anak nandito na pala kayo. Ay huwag ka mag-alala hindi naman naging pasaway ang anak po. Ay tamang tama ang dating niyo, nakapaganda na ako ng pananghalian. Naging masaya ang mga sumunod na araw. Wala namang naging problema. At kagaya ng dati, tuloy pa din ang panggagamot ni na Aurelio at Solomon. Hanggang sa may isang pasyenteng lumapit sa kanila Ayon dito, ginagambala sila ng mga hindi nakikitang elemento. Ayon sa mga taong iyon, sinisira ng mga elemento ang kanilang pananim. Pinapatay din ang mga alagang hayop. Sa palagay ko tay, kailangan nating puntahan ng sinabi nilang lugar para malaman ng sani. Kagaya ng sinabi nyo, hindi naman gagawa ng anumang masama ang mga elemento kung hindi sila inunahan wika ni Solomon. Ngunit hindi naunawaan ng kanilang panauhin ang ibig nitong iparating. Sinasabi mo bang kami pang may kasalanan kung bakit kami ginakampala na may to? Aba loko palang bata ere. Eh. Wika nito. Agad namang inawat ni Aurelio ang lalaking nagnangalang istong. Sandali lang, hindi yan ang ibig sabihin ng anak ko. Dama siya. Maaaring may dayla ng mga elemento kung bakit sila nang gagambala. Pero hindi ibig sabihin nun, kayo may kasalanan. Togo ni Aurelio. Napagpasyahan ng mga ito na puntahan ng tahanan nila istong upang siya siyasatin ang mga nangyayari. Madadaanan papunta sa tahanan nito ang sinasabing taniman ng mais. Kung tutusin, malayo ito sa mismong kinatitirikan ng bahay pagdating sa lugar. Kagad nagmasid si Aurelio at Solomon. Hindi nagtagal ay naramdaman ng binata ang kakaibang presensya. Ito ang unang beses niyang maramdaman ng ganito. Hindi niya ito mapaliwanag ng maayos. Anong nararamdaman mo sa paligid, anak? Nararamdaman ko po ang presensya ng kung anong nilalang. Pero hindi ko matukoy kung ano sila eh. Ang nakakapagtakatay. Bakit wala akong maramdamang bahid ng kasamaan sa lugar? Tanong ni Solomon. Ganon din ang pakiramdam ko anak. May palagay akong hindi basta-basta mga elemento ang nandito. Kaya maganda ka dahil siguradong malalakas sila. Togo ni Aurelio maya-maya pa ay sumingit si Estong sa usapan ng mag-ama. Maulang galang na sa inyo, ka Aurelia. Ano po sa palagay niyo nangyayari? Hindi pa kami tiyak. Pero sigurado kong hindi basta nila lang ang sinasabi mong nanggagambala sa inyo. Huwag mo sanang mamasamay nito, Estong. Bago mangyari ito, may ginawa ba kayo? Tanong ni Aurelio. Wala naman po. Maliban sa pagpapaputol lang malaking puno ng santol sa likod ng bahay. Dahil pagtatayuan nyo ng bodega ng maes. Huwi ka na estong. Dali-daling tumakbo ang binata papunta sa sinabing lugar. Dito niya nakita ang natumbang puno ng santol. Halos hindi na ito kayang yakapin ng limang tao. Hindi pala biro ang laki ng punong ito tay. Siguradong may naninirahan dito. Uwi ka ni Solomon. Sumang-ayon naman si Aurelio. Ipinaliwanag kay Estong ang posibleng naging daylan. Maaring may naninirahan sa punong ito. Nagambala mo sila ng pinutol mo biglang naalala ni Estong ang nangyari sa taong inutusan niyang gumawa ng pagputol. Hindi lang po kasigurado, Pero ilang beses nang tumalsik 'yung nagputol ng puno ay dinig ko nga. Malala ang kondisyon nito sa ospital. Wika ni Estong. Mukhang mas kailangan ng tulong ng taong 'yon sa Lumon. Maiwan ka dito. Gawin mo ang dapat gawin ako ng bahalang pumunta sa ospital. Para sa kwento, no, talagang yung mga buhay ng ermitanyo, manggagamot, babaylan, nakaayos na, nakatadhana yung buhay nila. Yung bawat mangyayari, talagang pumapatungkol doon sa propesya kung ano yung dapat nilang gampanan sa mundo. Kasi kung titignan nyo kung paano nagtagpi-tagpi yung mga pangyayari sa buhay nila, imposible yung coincidence lang eh. Kaya naman sobrang nakakamangha. At para sa dulo ng kwento natin, ano kayo mangyayari? Nang dahil sa pagputol ng napakalaking puno, panibagong problema ang umusbong. Abangan natin ang susunod na episode, Palam.